Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasaragan ti Barangay 31, Talingaan, na Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at di ba nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kaya ito di paghahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kung kablawak iti rin bigat na yung bagaldaw na yung oras kada kayaming sa pada. Sagudahin nga rin ti pagkasaritaan ni paghahim ti nga Lorna nga napoluan ang lilaw. Dear Manong Nemi, siyak nga tan ti kararagsakan nga anak manong agsipod tabugbog tungak. Diyak man amo kadatatang kininanang, kapo siguro ti kinagagitda, iti negosyo da manong Nemi, saan kapasit met kadi nga negosyo, gagangay laeng manong. Sana kas kiriya duma nga negosyante o no businessman, business woman, nga adala nga ro din sangana, talo nga sangana, kahit na palat ad-ado. Saan nga di asta pagbalinda nga korporasyon di negosyo. Ngayon datatang kininanang Manong Nemi kahit sulo da. May salang munudwa. Dwalaang tinya pwesto da iti negosyo. Ada pwesto da iti tiyandaan iti lugar mi. Ada pa pwesto da Manong Nemi iti sabali nga tiyandaan iti sabali nga idi. Gagangay madlaki di dagiti tagilako. Kasla na tayo masarakam karagitay sari-sari store dagiti tagilako. Ngayon kompleto. Mini grocery nga. Uwan manong. Uwan. Ada pa'y bakery na. Ore na sa adang agbebake. Ngayon gumatgatang da karagiti bakery. Karagiti display da nga tinapay. Kan dadumapay. Iti pwesto datatang kininanang. Kapatag may saak Manong Nemi, siyempre may baghak kan maipaayda ti kumpleto apamatig kan panangasikaso. Naman pa sa anak ba't kadi unang agdemdeman. Sa anak akas karagina do mga anak Manong Nemi nga gaputa muda nga kabailan di kiti parents da nga ited ti kasapulan da ket aladang ala agdemandang agdemand. Nga masyak Manong Nemi. Dagidikid din naganak kanyak Manong Nemi ti mangipapilit. Tapno gumatangak ti baro nga bag ko, gumatang ti baro nga sapatos ko, gumatangak ti baro nga arwate. Ano kasta nga mapanag agbasa Manong Nemi, sobra-sobra ti tedda nga allowance ko.
Kat gapo manong nemi ta saan kumat nga gastos amin nga ited da kanyak, naayatak met nga magted iti parabor wano mga share ti adda kanyak. Kaya napudno na manong nemi adu ti barkadak iti eskwela. Tanong kasta nga panagmimeriendan wano reses amo dalatan digiti ka eskwelaak no sino ti asid ganda. Dana, hindi nagmerienda. Sige. Ngayon, di kalakalingan na lang nga. No, anya lang iti pagbusugan tayo, iso lang, tayo subsubraan. Wan! Saan tayo nga drinks? Bado si drinks kada tayo. Nusot kayat ko, pwede mo kayat. Kats narwamak ti soft drinks. O, sige. Nagpatingga lang, tiba isang order nga pansit, saan tayo ng mga alapay ti tinapay, datapansitin. Isang oras ti pakapsugak, iparit mo ngay. Sa bagay, kamay laklaki din nga igastusan kayo. Kas jayak manong. Kaputa ado digit ited da tatang kininanang tadi da kayat manong naming asla nakakaasit langak. Di da kayat manong naming asla. Detay basta. Isong harod nga trabaho da kanong agning negosyo. Tapno ipaay da kano ti sobra kaniyak. Ngayon ko nakmet, saan ko kaya ti sobra, kalkalingan na lang. Kat gabot adda, sobra na, saan nga ko na, mako na gabot sobra, itad ko jay, gayem ko, naging sobrahan. Gabot adjak mat magastos amin, malaksid nga urnungek, manong nemi, kat no dagkasapulan, at amat ilibrek ngagmerienda. No ada masapol na saal nga merienda, no kas pagarigan ta talaga makasapol ti kwarta, ted ko. Kang runa na launay manunemi kadagupan da nga barkadak na singed kanyak ni Gina. Tani Gina manunemi napasig kanyak. Lorna, alan abay, ang pagbayad ko, santak ginikan tatang ginanang ko, si kalabasitan ti mang tad kanyak ti kontribusyon. Sige, ibayadan kanto. Ano na, itad bunta lata kanya akong tasyak ti mang tad. Nakababa imit na mamuanda nga, ibayadan na. Sa bagay, magdadak tumatin, sobra ang matlatan ngayon ang natamad na friend. Sige, yada ito'y. Agawa friend. Nakasaysayat ka. Kada kami. Nangruna kanya. Siyempre, no adot kagayam ko, ipang pagrunak. Asin no, siyak di ba? Sika ata. Sika nga tinapasig kanya. Adada nga napasig kanyak manong nemi kada kami ni Gina. Idinto ta kadagupan nagiti barkadak kan gagayam ko iti eskwela ni Gina. Ti umay sa diabalay. Damok unay manon nemi nga ayaban isuna. Sang kugayam nga inayaban. Imbaga na umayak man dibalayo. Kahit kumama mo digiti parents mo. Amo, umapapalakan ka. Abay. Nakasaya digiti parents mo. Masya, ungit dito'y ungit dita. Sakit nakadadu kami, ore kam lalima. Imbasyar ko nga rod, inawis ko nga rod, manong name ni Gina dito balay. Kat sa awan, saan nga natin mababain, natin hanga mableg. Kasla, nakasasadag ka na ako stirik na manong name kadatatang kaninanang. Nadagkat ka man nga ubing. Umarakop ka pa Wen tito, tita, may ilawak nga madaan tinasya at nga ama kinina. Kapay, ulila ka ademang? Saan tita, tito? Ano nga rod? Sandak nga magpatigdig iti parents ko. Ado kam ngamin, dagat siyempre, ado kam nga bibingay, iti atensyon da, ado kami nga, amoy kahit mo sawan tita, tito, awan ti pagkarinyok, anto nagkarinyok kinitatang ko, kang kanayon mo't nga busy, iwadag na ka. Tsaka mo,
Sa valid ka lang, dagiti parents ko, tito, tita. Umapapalak nga rod kini Lorna, nga kaiskulakin kayem ko. Gabuta, basta, umapapalakan ko na. Lakit, gagangit ata siyempre, kunamet, nga ado kay nga kakabsat, sa gagangay lang ti trabaho da tatanggin nanang mo. Magilablaba lang ni nanang. Idin to pa extra ni tatang itigigya ko. Trabaho na, pasari magpasada, pasari mapanagkarpintero. Kasi dyan, so nagsigatibiyag mi, tito, tita. Kanayon nga ti umay dito itap no. Ada na yun, ti anak mi. Anak ko na yun, tito. Di mo kayat. Ngagbalin kay akabsat, kini Lorna. Saan kay lagayem, no? Di ka nagkabsat kayo. Oh, kahit ko una yung tito, tito. A friend, madi ka? Anong madiak? Di imbaga na tatanggin nanang mo. Mayata ka, pagkiti nga saan. Hindi today di pala ang agsapsapo lang tikabsat ko. Opo, nagsayatin no kasta. Manong nemi masansan matin nga umay niya Gina dito'y balay. At apende kiti kundaway manong nemi nga na iya na mayroon na manong nemi nga sangkam nga kuyo nga agawid. Kapag siya may saka na giti akin schedule iti agdalus. Kaya dito sa pulakon, nagawidan ko nada. Siyempre, ibati na at hamkong at kagrupong agdalos. Di mo kakit agawid sa di balay da. Ngim, masang patak tumatan dito balay. Apay nga naradaw ka. Kat nasapan ni Gina. Kung kami tang, nagdalos kami. Nagdalos kami. May sakit na member nga naggrupo nga nagdalos ka na ito nga lawas. So nga, naladawa ka nagawin. Apa yan ang comment ko ni Lord ni Jenna kada kayo? Awan, alam ba amon orita. Naasikaso matin ni Gina di kiti rumpang kumang obraem. Ay, sayahat ka din nga adda ni Gina. Natakil di maitulong na dito balay. Tilang sa aming tilang pagdiferensyaan mi manon mi kiniya Gina. Ket nalalay nga mi isuna. Sa idagrador kami manon mi iti elementarya tanang gruging ordeta nga kinasingad mi ken kinasingad na kada kiti parents ko. Siyempre, at the honor ko, awan keng kuana. Nga bale, tito, tita, into na da amti high school, ipasnek kunto. Abi nga kami ti pangibaga kami ti data. Nga saan mong ibaga karigiti, pudpud nga naganak keng ka, iha. Awan ti panawanda nga makisarita kan nga. Sa nukos nga, ipakitak ti kard ko kadakwada, ong tandak, imbas ko mga bagbagaan da. Sipatin nakpay ni tatang. Kudutan nakpay ni nanang ko. Da kayo tita dito. Hanyo man nga kudutan nga sipsipatin ni Lorna ang kari. Na matbasol na. Kinore nga tama na basol na. No? Talaga sabi nga kayat nga saktan mo no. Disuwan ti anak mi. So nga nakagasgasa ta. Ay nakagasgasa ti suna. Nga bale. Pasaray mo tumay ka dito eh. Kada yamanin minta umay ka. Tanalabas pa yung may karom. Di ka rin. Pasari umyan ka. Kito ang kimyaman ka dito, tita. Taorin sana ka dumawat kat ikandak. Ada ko mangarod kat na siya at kabat iha. Ito na minsan manon na yung bagakbet kang kuwana. Siya mo mati, maumum ka naging parents mo. Ha? Ano? Nakasing-singan ka kada tatangid na atang ko. Kinapod no, nagim-imo nagpagid din. Apay kung magim-imong ka, Lorna. Kung na,
kasla adadapay nga sikat ikandan atensyon ngamiti siya. Anang atensyon? Kun. No, dati amin sa Jabalay nada ka. Yung bas ko mga, Lorna, kuna ni nanang, Gina, umay ka man ta, adaman la, paramit ko kayong kabalasan ko. Imbes ko mga ni, siyak nga anak da, iti baunan da, kitsikan. Kinunak tikas jay manong nemi gabutag paiso. At naman di gondaway manong nemi kasritak ni nanang. Nang? Oh, anak. The problema. No, anda dito ni Gina. Hagim imunak. Anak, kahit mo sawan. Hagim imun. Pag imunam di kaya mo, alalala. Matitikas ta anak. Imon. Dakas nga imon. Saan nga dakas nga imon? Ngayon, kunak lang. Imbes ko mga siyak di baunan nyo, unayaban nyo, no adda pa aramid nyo, no payawat nyo. Ni Gina nga kayam ko, iti ayaban nyo. Dadya ka di, huwenta iso nga minta alisto. Taapay siya, sana ka di nga alisto? Agad iso ba unumi at di mo masango anak at napas nagkakaroon ti panagbasa, panag-review. Kaya Diyos awan, meron ranabat no ka madama kang agrib-review. Ito ta ni Gina agrib-review sang sangun na dadya libro na sa balit turong ti panunot na. Iso nga isot ti ayaba. Tapno saan ka maisturbo. Mawat na kahit ko sa wan. Sige, nang, sorry, sabali iti pamati. Short ka rin deta. Iti sabali a pamati. Kasla, madlay bagbaga mo na anak. Nga napatpategan ni Gina, mitis ka, ang pagdung anak bi. Mutagas na, mama. Ay, mama, nanang. Madlaw mi nga mailiw ni Gina, iti atensyon, di kita naganak. Nangig mo mat. Nga limada nga kakamsat kita saan nga ma-atensyonan unay, di kiti parents na isuna. Uno, ang tabi kiti maasikaso siguro nga atensyonan, uno kasarit-sarita, di kita anak da. Takas takad di kita dadu mga naganak. No, busy da iti trabaho. Alam, makamukilatan, arabidan nyo, mga kilatan, takwa. Baka dapat nagigundawin nga saan nagagidan nga mangan. Anak, sa mo nga ipaidam. Iti adda ka na tayo, nga mabalinte nga iti padate nga tao. Nang, halam at akasat ko sawan nga paidam. Naayatak mo't kat. Isod ka po nang adot kagayam ko, gabutan ayatak. Nga maysa ni Gina, nga nagpasig kanya, gabutaan mo na nga, no adda ka sa pulan na, itid ko. Alawan anak, alawan naman. Sige. Basta hamo pag imunan jagayim mo. Idi napilit ko ti gayim ko manong nemi nga napanak met idi balayda. Kadag pa iso manong. Nagulo. Jakapsat nang inauna. Manong, no abay. Hiyam ko lang ko man natin classmate ko nga gayim ko. Nayamam mo. Iso ni Lorna, isot pa papanak nga ka. Ni father na, ni mother na, isot da pa iti mangmagtad ka dagiti saan nga may iti tatangkin nanang. Naginakasat ka. Tadagay mo nga magtulong ka. Di ka iwaw. Pasensya ka ni manong ko. Sige, okay lang.
Kani di sumangpet manunay ni tatang na langanat na bannog. Kita, timot ko maururayik, idi manunay mikit sumabat, digiti kakabsat na, ako nakabsat na, digiti anak na. Tapos natulungan ta ko mamat nga, mangbagkat ka na tayo, kahon nga, bagbagkatan na nga medyo nadagsin. Sakit di atin masidig. Tata, may kaya tulungan kayo. Sino ka? Apagandakad to. Ha? Ay, siyak dati kaskulaan kang gayem ni Gina, tata. Kung may tulong mo kit babae at kinataom. Nadagsan na ito. Naglansik ka. Matupakan ta sakam. May batak baga kung kuna. Kahit ko lako mga titumulong. May tulong mo. Di ba tumulong na lalaking anak ko? Sige, tukit din. Ay, Gina. Ay, tang, da kay gaya men. Sino na tayo? Ni Lorna, the best friend ko. Dito papapanak no ka nga, no awanak dito nga umyanak sa jay. Sige, papapanak no ka. Basta. Sus, sa pagbalbalugam. Ano mo yung matandang no, mapanak sa jay kita. Sa aning nga naskan pa nga kanak di balong ko mga nagbasa. Gapota, ikanak na giti parents na. Ikan na ka Ikan na ka na pagkapatagapo ka takwada. Diba? Ibagbagam nga agdaldalos ka naglablaba ka sa jay. Nga di ka pa agdalos ka aglaba nito'y. Ay, sama na kasta tak. Sa lang kasta. Susapa. Fernan. Ta. Mga taman. Okay ta. Nakman yung yutakan ti mahinom. Diyak pa nagsuldo. Umutang ka na tayo. Bagam natakin antim nga bikid. Utang, saan na nga tagpo-utang? Ingkakit din! Iba yung siyak, bait ka no sweldo ak. Alam ko di kan. Pasensya kan kinitatang ko ha. Kasi jay ka ano mabanog nga suwang to. Okay lang. Ganam, biyag ko. Isong ako nakakagasat ka kayang. Hindi po may masakang anak. Saan nakasaysiyad na kiti parents mo. Nakasaysiyad na ko naktani. Isod nanti mangmangtad ka sa pulak nagbasa. Nga isod na pa hindi ko ba't gatang terawatan. Oo na. Ngayon pas nga siyak tigatangan da. Sika. Ay, sapo. Hanggang mo nang kanya ka. Ako na datatang ginanang mo. No ngamin sikat igatangan da. Saan ka kanumot nga naragsak gabota isang kanumot sa mo kanumot ka sa pulan. Hanga kas jeti kahit ko samuin. No saan nga nasken, saan? Nainot ka, uno naimot ka. Naimot ka di? Inimimutan kan? Hanga rod, nainot ka nga rod. Una, saan nga nasken nga gatangam no saan nga nasisita? Edad mo lang hindi sa bali nga talaga kasapulan. Kasta ka kayem. Sa bali ak ngamin eh. Sa bali ka ata ni. Hanggang mapnag di may mesa. Nangisibro ka ita. Kahit mo magsibro kan tumanin. Ulo. Ni matatang kinanang mo ti mga papapilit no ka. Gabuta. Maayayong mo't ida. Kuna. Nakarinyo ak kadakwada. Kita pagkarinyok ko man itatang. Ana. Iskikil na ano karinyo kisuno. Hanggang nunas kandeta. Ngayon na ikakano ti libre nga gin. Akit agisa man. So, pasensya kang kanyak friend. Okay, no problem. Gawid ako. Alakit, di ka ba't mangan dito eh? Sanin. Abay, sana na siya at parang ngawat kanyak ni tatang mo eh. So, ngorot nga pasensya ka no. Sabali di kiti parents mo eh. Ay, data ni nanang. Nang, may tarungan kayo. Ay, nalagaan na lang dito eh. Namaga nga lupot. Malabakin to dumadamdama. Ni Lorna, tigayem ko, tigaskulaak. Isistorya ka na kayo nga, papapanak no ka di balayda, nga nakasayasayat da. Yung pangatong yung pababa na kakinita manong name. Langan na matasag na baknang. Kinaman tarawatan na, napipinas pa tarawatan, sige misuna. Ay, kung amin nana, anak mahilig ka na kita
na babalor nga arwaten. Simple lang ti kayat ko. Simple mat lang ti pamilyami. Ano simple nga pamilya bagbagap. Kita kalaslastog dato G nga gipadamag no nga nakasaysayat nga nakaluklukay ti ima dagiti naganaken ka. Nasiat kami ni Gina kadakwada, nana. Nakarkarinyo pa ang imitisyak. Nasipsip ko nam. Ala na lang. Saan nga kinisipsip day jay? Nakartawag mo na jay. Saan ka din nga agsip-sip-sip ka, tapno damangtad kang ka, tapno may ayo mi da, tapno malilaw mo idang. Ala ni nanang ni, di na babain ka. Alilawag aya, nagandak ni Lorna. Pasensya akong kininanang ko, sa Valentine appreciation. Saan ba na sip-sip saan? Tsak mo na mo. Ala, pati si ka. Tikit ko sa wan. Awan no deta ti nagaw at tinanang mo nga kay papanandi aramidam kada tatangkin nanang. Okay. Wala niya man na kanya. Nga saan nakasipsipuin? Huwin, mawatan ka. Kahit magustuhan na kada tatangkin nanang, gabot na inayon ka nga mangliwliwa ka kadakwada. Aging gama nung naming nga idegraduar kami ti high school. Imagine manong. Gabota saan nga kabailan kano dagiti naganak kaniya Gina nga gastuan iti baro nga arwaten na para ti graduation na. Datatang kaninanang manong nami ti nagboluntaryo. Kaya ti agpaala kami, manong nami, siyempre siya ti valedictorian. Kat ni Gina, manong nami kat awan honor na. Pasang awan, digiti grades na. Ngayon na ragsak manong nami. Di ba naggraduar na? Agasmat ti kinaragsak ko. Kinaragsak na ginaganak kanyak. Gawat ako na maragsakan kami anak, tas ikaat kalalaingan. Kaya adap imbilang mi nga kabsat mo nga kapipintasan numampay pasang awa ko nada. Ang nagaget, nasingpet, nakarinyo. Isubit may isang pakaragsakan mi. Ket, kita makadlagay, hindi kita naganak kang kuwana. Di may inabay. Siyak tinangabay kang ka, ni matpapang mo, o ni tatang mo, tinangabay kang kuwana. Nanang, abay kaslasang ka naragsak. Naragsak ka. Ngayon nung panunod tikas diyan nga kina irresponsible di kita naganak kani Gina. Malindayanak para kang kuana. Urita kami. Di da malaimay. Tirason ka no. Awang ka no ti pagbado da nga napintas. Ket mabainda ka no. Hindi kanumit lang nga, Gina, ng iba nga oras andan umumay, at dakay kanumit. Kahit dakayo pa iti, mangipaala kayong kuwana. Uwana, himpis ko mga may sala nga baboy ti malitson, gaputa, siksika lang ti anak mi, ngim gaputa, duwa kayo ti paalaan mi, kinitatang mo, duwa nga litson. Kaya na, ado, dagit imbitaran tayo. Gaputa, nalay nga kaya ti rin, giti mang-service ka na tayo. Manong nemi nulabsag ti agsao ket ad-ado di gastos da kinaganak kanyak para kani Gina ngimiti siyak nga nakda. Sabagay saan kong mabalaw ida manong takonak nga rod kahit ko ti simple. Ngayon sumat tinipasagapsap kanya. Ngayon Jackman amono saan ko amang mangeg baka agdemand. Agdemand tigayam kumanong kadakwada. Kinapudno na manong nemi ad-adupay tinangtid ti regalo kini Gina ng imitisya. Kinapudno na manong nemi ket kasla isulaeng iti anak datatang kininanang gabuta isumet lang ti iyam amuda. Siyempre, nadlaw
Digiti kakabagyan mo. Hoy, Lorna, palasan ko. Auntie. Slapi, magmadlaw ko. Hindi ka mo nawa alilaw. Ape, auntie. Kasla, ad-adan nga napatpateg, dedi kayem mo. Ngim itisi ka, nga budong anak. Dakasinsin na predo. Ape ko na itikas na. Atali. Ngim madlaw mimat ngamin. Kasla ngamin ad-adda nga as-asidig tirik na niya. Gina, ngimiti si ka, kadagiti parents mo. At isumad ta adada nga mas asideg. Kung nagpaspasip-sip lang. Agpalpalapad lang ti record. Awanan niya man na kanya tigitanti. Ay, susapo ya. Masapul nga sintirim neta. Kaya nagbalaw ka. Ang mga no, adadanto nga napatpatengan di kayem mo, ngimiti si ka, apod no nga anak, datatang kinananang mo. Mahumat ti mariknak nga imon manong. Siyempre, iti pa nagsarita minuka iti gayem ko. Awamat lang ti makunam kada tatangkin nanay. Kinapudno na, friend, di na kabaylang nga pagbasahin dagiti parents ko, siyempre, iti college. Di na pay, no labsak tagsawo. Ado nga amang tigastos da tatang mo, kininanang mo ko. Ito yung nainited kanya, kimisuda. At siyempre, no, dumawat ang katakwada. At sabi na nga, kada diga, anak-anak ka rin kakayi mo, diya ka dumawat. Kung ada. Supay, itad ko king ka, itad mi kada ka king ka, itad mi laing ka nagkakapsat mo. Anapay marami tak nga ron. Kaya na nga, di ko nadatatang kininanang. Mabainak ko na, ipapilit da si ka. Datatang ginanang ko itong ipapilit? Alat kakaiso na kanong addaak ng kapsat mo. Saan da kanong agmakaanak, handa ka kanong maiti anak at ay kapsat ka talaga. Di ba manlaw mo, no? Dak dito pala iyok at nakaragsak da? Awen, kat no awanak ka no, kasla kurang ka no tibiyag da, no si kalang tadda. Taape ka no? Kat, kaputo sa anak ko na nga masasudag katakwada. Manimpod nga min matidiadakan, no kasta nga dakan ito balik. Kasla si kabit lat anak dan. Halo, huwag naman ganun. Baka kayo susot panggurguraam ka niya, klor na. Kaputa, baka ibaga mga asasudagan ti Rick na the parents mo ngayon siya. Nakababain pa eh. Dito nga rin ti may nga saan ko pagkidkidak. No, kasta nga ikandak iti kwarta datatang ginanang mo. Aman. No problem. Di nagpakadanagan, Gina. Pakaragsakak. No, naragsak ka nga gayem ko. Kan pakaragsakak. No, adda ka nga nayon ti pagkaragsakan datatang kinanang ko. Sikapit lang ko na. No, adda ka. Nakaragsak da. Ngayon no awang ka. Kasla kurang. Gabutan rawam dangod keng kan. Ano nga rad? Isuda pang pabasa keng ka? Isuda timang pabasa ka datang nga duwa. Yung seke. Naging gamanong na nga namin pinsanan nga nagyanan ni Gina dito'y balay. Tadi adda kami niti second year college manong nemi di tamad ten manong. Ngay mayan dito'y balay nga awit nan di kiti arwaten na. Kaduan nang arwaten na. Takinapudno na manong nemi kat adda di kiti batbati ng arwaten na dito'y balay. Agkas-kasilad kami. Nadari kiti kundaway nga dito'y nga grubwat, dito nga agawid. Agawid man tala di balay da. Ngayon iti dahi ta agundawayan manong. Nagsangsangit. Nga nang arakop kada tatang kinanang ko. Tita, tito. Hapay, problema maya? Ha, Gina? Tadamatan kompletong samatan di kita ruwatan.
Pinagdalaw ko na kung saan niya balay. Inabot no na. Tapos magkita dito. Dati naglama dito. Tagya ko. Minis-miss ay ni tatang ko. Dito ay bakarang ko kita ang tita. Ginudot ni nanang ko. Sabi nga min. Tsaka mo na mo. Nasapsapulan da. Sikbat na di mabasulan da. At ano tinakaw ko ang kwartada. Sabi ko mga takaw at kwartada. At sabi na nga. Mangmangtad kayo kanya. Alaman. Alapanunutin nyo man. Sakit din tagtakaw. Inunuta. Tsakbat. Kurkurang nga bata. Nakasayasayad kayo kanya. Pao na matenti ka nalukot ang araw. Ganun kosta. Basta hindi naasiday ka kun ka na kayo. As lasantak ba't na nakasapulan? Di na ko ba't agyaman? Tembas nga sudat ang gastos. Nadata kayo ng mga gastos kanya. Hangabali tito, tita. Orekas dyan kita naganak kanyak. Saan ko kagura ida? Ngurumpeng unay na yata anak. Kasat na siyat nga anak. Saan ka gumura ka nakwada? Tawang ka na wanda. Kita. Kaya gamiyaman na kala kayo, tita at tito. No, agyan ako nga may pinsan dito. Tapos anak ba't na kayatan nagitipod ng mga parents ko. Alam ako na, Lorna. Tang? Dungdung ka mo na saan? Di ka di masya ka dito kayem mo. Agsaksangit. Nakakaasi. Dungdung ka. Ikitabi ka sila, nakigtut ka, pagod-nyanda ka. Inoto yan attention mo. Ada ka, attention mo, iti leksyon nyo. Sobra una, iti kinagagat mo magbasa ng kasta. Nakakonsentrate ka. At ito, gayem mo nga, isang sangit nga, manginis istorya nga, idadanas da. Anat makunam ko na, may panggaptan niya. Di mo ka dinangeg, nga kayatan di gayem mo, tagyan ditoy, anaming pinsan, kagyan ditoy. Kaya makunam ko namin, kanini, nanang mo. Nasihat mo na yun, dito yung agyan. Yung mawang kanyak ti desisyon, nang. Ore kayat ko, kapot tagayim ko, nasan nyo kayat, ay, adadapay nga takam ti mayat, Ay, apay nga, tanong nyo pala yung opinion ko. Ganun na. Tapos di mo ibagbaga, nga napatpategan ni Gina ng musika. Awan ti bagbaga kakasta, tatang. Kasta't bang mangigmi, ngidandano mo ka, nagit ka bagyan tayo. Kas laki na antim nga Esther. Awan ti bagbaga ti kasjay. Ano nga awan? Pagbali mga gold na uncle mo, ni antim nga Esther? Hindi, graduation nyo, di nagpaala tayo. Isut basan sa hindi nga, makit-kita ka kasasalitam. Agipulpulong kagayam kayang kuana. Sabi nga, saan nga kami kininanang mo pag-imagaam, no? Anyaman sakitin tinakim mo kata kami. Ay, awan ti kas dyan yung baga kinanti. Ay, susapo ya. Nakalawlawag ti baga nanti. Agsaksakit ka ng tinakim mo, tay pakita mi ka doon, nga napatpatigtigayem mo, ngim itisi ka, mismo. Yung baga keng kaidin, nga awan ti rumbi nga pagimunam ka keng kuana. Sorry, papa. Kaya papa ko naman kitatang dating aawag mo kanya. Di talagang malalilaw ka. Sana ka malalilaw, tatang. Ang mga nuda kayo di malalilaw. Sige, dapat asikasuhin. Kinunak manong name nga pinanawak latan ida. Nung kita bastos man tinaramid ko. Nga basta latan nag-excuse nga saan pa nga napasti saritaan. I'm sorry ko na. Yung sa balin ti mapaspasamak. Nagbalin ako nga dakas karingit na nga kanyak. Awan tikas dyan yung bagak kini auntie. Inikat ko tanyaman na panagimon sa anak pa nagimon. Tas yak lang tagkong ko na. Ngati kayat ko simple. Idin to tatigayem ko numabalin. Kat talagang agdeman. Karaginagan na kanya.
Ngem nagsasalita kami. Dakano tatang kininanang ti mga papilit dagit itad na itad da ken kuana. Manong nimi. Tsaka mo, noon niya trumpeng aramidek. Kahit kuman nga isideg, tibagik kadatatang kininanang yung kasla naladawan ti amin. Awang matikas ti yung pasamak, idi awang pailaeng ni Gina. Una siya kadimad lang tinagkurang. Iyad adoyok kadi tibagik kadakwada. Tsaka mo, makulkul ti panunot ko mano. Iso nga ti panaglabas ti kiti aldaw manon nemi yung pasnek ko tinagbasa. Tawan ti sabali, yung aramidek no ti agbasa. Ikarkarigatan met manon nemi ni Gina ti mga pasnek ti panagbasa na ngem talaga nga ado dagiti failure na. Ado dagiti subject manon nemi nga paulit-ulitan na. Gabat ti pasnek ko manon nemi. Maladladawak nga gawawid. Ta mostly manon nemi nga malpasin ni Classic adak ti library aging ka nga di agclose ti pagbasaan. Kinapudno na sa adalag close manong iti alas 12 ti tingat rabi tada kitay night class. So nga open latta ti library. Kahit nung kasta nga gawid akon manong nemi. Ipasabat to ni tatang. Simangpat ka pa lang! Tatang, so sa apo ay agrebrebel dahil kahit yan niyang rason. Ano na agrebrebel dahil ibagbagayo? Kito mo na, papapasan na kami kinita nanang mo. Iso nga maladlado kang agawid ka puta. Impes kong agawid kan, ada ka ni ti barkada? Sana ka makibarbarkada. Ay, may organ na lado kang agawid. Dadas kan ngayon rin Pasko iti library. Library. Loko ka. Baka agsikog ka nga di na oras ha. Tang, apay matakasta kayo. Nanakasta. Awan ti mading araramidek tang. Saan ka makibarbarkada? Ano nga saan? Hindi pala ubing kayo kini Gina. Iso nga nagamam mo kay nga kini Gina ta. Mahilig ka karig ni barkada. Gayem mo amin nga gayem dita. Barkada mo amin nga barkada. Sa mga ibaga nga di ka makibarbarkada. Idi elementarya ako wen. Kaya di high school lak. Ngamit nga college sa. Awanan ti barkada. Awan pa din ti gayem ko. Gabot ha. Ana. Awan pa yung gayem mo. Gabotan niya. Gabot na pag-imunam. Tang, saan nagkakimimon? Ape ko nakakasta ka. Awan pa yung tigayem mo ko na. Una ta. Diyan mo ta. Sa bali matentirik na. Ni Gina kanya. O makitam? Diyan pa yung gayem mo? Ibagam nga maditrik na. Saan nakasidi? Na naasadag kanya. Saan nakasidi na asadag kang kata? Di mo matikas kaso? At di mo kayat nga iraman iso nga barkadam? Kandi na kayat ti makibarkada at iso nga tinatudyo agawid nga nasapa. Hangagasken ka. Tatang. O ana? Awan? Kailangan awan ti ang mga ibaga. Tsaka mo, doon niya ti baga. Tsaka mo no ibagak nga. Nimsang ko lang yung ibagbaga. Tama nga no, adada nga. Saan nag-agbalin nga na siya at itimatang iyo. Kinunak manong nemi. Awan ti amok kapag ibagaan ti kahit ko nga ibaga. Tano tumawag ka kini Auntie Esther. Baka sabali man ti dandano ni Auntie Esther kanya. Diyos ko, awanan ti kakampik. Siyempre, umasadag kanya ni Gina. Lorna,
Gina, pasensya ka na. Apa nga tumutawat ka, ti pasensya ka niya. Gabukan nga, ung tanda ka dahil tatangkin nanang mo. Gabukan ka, tapay. Agipulpulong ka kat sang nasiyahan. Saan kasit kahit ko sa wine. Gabutan daak. Kat, at nakaagaw mo. Bayam, nagsubliak tun sa jabalay, barbaring no, mapakawanda kung da tatangkin nanang, kanigrikapsat ko. Kat no awanak tutuyin, siyempre, maitad tumanin team. Maitad tumanin tatatangkin nanang mo ti atensyon para kan ka. Tawanak tungar dito yun. Awan ti pagdanagam, Gina. Awan basol mo. Ala, baka kami no, papapasulan na. Awan basol mo. Isang nga takim basol. Baka basol ko matlang. Kapatay imbes ko mga, siyak tumasidig nga karinyo kada tatangin nanang. Si kamit din. Si katibang ipagpakita, iti kinapatigda. Awarin ti kakapatgan kanyak no saan nga isuda. Amo ti Diyos. Ni Apo Diyos ti kapatgan kat ti sumaruno kat datatang kinanang ko. Napatpateg nga amang datatang kinanang ko kanyak nga mitisika nga gayem ko. Kawana, rumbeng laang. Iso na lang ta. Adadamo ito nga napatpategak nga mitisika. Tapay amin. Tapay. Kaputan na siya at ka nga mitisyak. Ngumot nalalain kang amang nga mitisyak. Iti akademya. Nga miti padakirelasyon ka nakwada. Ala, baka iba ka magsipsipak Hindi nakapakadanagan, Gina. Kasaridak tumot lang na siya at datatang kaninanang. Tapno malawalawagan ti panunod da. Sa anak balin nga, dakas nga anak. Awang punos ti sinalungasin ko, nga pagayatan da. Impasnek ko, ipaspasnek ko tagbasa. Diyak pala makinubnubyo. No pa ado na kinagararim kanya. Sige, hindi napakadaragan. Okay ya. Gamutaawan manong naming tiya mabaling ko nga pangipanan, pangibagaan, no anya talaga ti marikrik na. Malagip ko sa di probinsya manong. Ni Lola. Ti ina manong nemi ni nanang. Tinawagan. Nagring sinumata na nga sikod. Ay, nakakalagip ka man na pa. Kumusta kayo dita? Di kami lang ng bagyo kini Egay. Ni Lola met. Kaano lang ni Egay. Sa iyo ba kakita? Adun nga taon din naglabas ka dito istoryata. Ay, kastaya. Apay may saya tagdagan nga ti Egay nga bagyo. Ni Lola pakatawa. Magkatawa da. Apay, tada problema mapaw. Nadalagi di ka mata. Timawag ka. Kaano ready na odi nga pa nagtawag mo ya. Uno siya tinagtawag ini. Ay, na naggraduar ka ti high school. Siya ti timawag. Kitni. Third year college kansan. Uwin Lola. Kitam kan lang ya. Daman yung talong atawan sipon naggraduar ka ti high school. Lola, amo yung ano ti mapaspasamag dito palay? Hindi ka amo Nati mo iba ka.
Abay, malagip yun di imbaga ka na kayo nga. Kasla imbilangan datatang kininanang kapsat ko. Tigayem mo, ni Gina. Uwendol, makita mo sa nagpag-abakat una nga bata malagip ko. Napigsapal at imamurya ka po. Sa bali matindi mo pasamak, Lola. Ano mapaspasamak? Kaslasak matindag kurkurang karagi tinaganak kanyak. Kaslasak matindi saan da nga anak. Kat ni Gina ti anak da. Na, nagbaliktado na no kasta. Inistorya mi di ti may panggip kini Gina. Nga napangkay di baleda kat kas di ti klase ti pamilyada. Unlo la, iso nga nagtalawon sa diyata pinagtalaw da, pinagtatakaw da, iso nga aganin dito balay. Imbilangin nga talaga namin pinsan nga kabsat ko nga anak da tatang kininanang. Kita siya, ano kasta? Di makadakas, siyak matindi nagbaling nga dakes. Siyak matindi saan nga siyak matindi saan da nga anak. Kat ni Gina ti anak da. Tapay. Siyak matindi ng tanda nga wambaso na. Kat nakasaysayaat da kini Gina. Apo. Iti kas di laingin nga panangilaw-lawag mo kini Gina nga klase ti kayem mo. Lako na kitinakam ko hindi naman paisang ko na ibagakin ka. Nga napagad nga kayem. Lola, adok kakasta. Sa dede pa ibilbilang mo na singin gagayem mo, isupit yung mga sagmakan ka. Okay, tam. Kahit naagaw nanti atensyon na kitiragan na kang ka, kahit inturungdan kang kuwana. Sobrang sip-sip. Lola, kahit di kitibat na kang ka, maal-alilaw da. Lola, kas pagaligan da, nagtultuloy ti kastoy. Umayak to dito probinsyan. Talawa kong datatang kininanang. Sa bali mo ito tipat patagda nga anak. Saan ka sa otikas tapo? Bayam takasalitak to ni nanang mo. Lula, saanin? Taapay nga saan? Amang ano, andad nga kagura na. Taibagadan to nga nagipulo nga keng ka. Kasla ka na Auntie Esther. Mo yun Auntie Esther. Namamuk sa bali nga tati imbagbagan ni Auntie. Ngam saan nga ramat. Sa bali na idandanon ka datatang kininanang iso nga inuong tanda kadi. Nagipulpulo nga kano. Iti saan nga susto. Iso nga saan yung tulangin nga salsala nga din ni nanang ko. Lola ha. Mga ano sa balin to. Ti pagtogpalan ti amin. Ngalan isot ko na. Ngayon ti aramidem. Apok. Pagbalilim ti bagim nga anak datatang kinanang mo. Isublin ti dati nga aramidem kadakwada. Tapno di kasta kat saan da nga pagarupen nga dibun kay kayat ida kat dayta nga Gina nga sobrang sip-sip iti mga ayat kadakwada. Pinadas ko manom nemi tinagkarinyo kininanang. Nang di lamamin ano yat tao panawin agraduarak ton. Agraduar kamton ko naman. Abi nga sa amoy ramraman ni Gina. Gapota si kalat na laeng. Kanam na maim nga sa nga graduar ni Gina. Gapota nalaglag isuna kasta. Kat si kalat na laeng. Sorry. Nanang no. Isang ko man nga nairaman ni Gina. Isa mo nga ramraman na tapos pag-imo na misuna. Nanang, I love you. Sikat ka pabatgan nga ina kanya. Nanang,
No, ano yaman, di kita nagkurkurangak ka. Sorry. Sorry, nanang. Abot takasta kayo, di pala ubing ka. Ipapain mo yung kinitatang mo, tirumbing nga may paikan ka, at atipain na kami. Saka mo, no apay. Hindi kayo Diyos sa wanan. Kat numabalin, hindi kayat na kang kalaang nga mga sibro ka. Ipapapilit mga itag kang kanagiti kwarta nga, allowance mo. Ano serbi na nga nagagat kami kat kakaiso na kang anak. Nanang, sa anak lang nga nagbaling nga gastadura, sa anak lang nga nagbaling nga ambisyosa. Kagit ni Gina ambisyosa kasta. Pingin nairaman man ni Gina. Una ta, isot nakapaspasig nga mangibaga na di kayat nangibaga. Kaya yung sawan agdamdaman ni Suna. Saan nga makuna nga demanda jay. No, salita kami kini Gina na nang kita. Dakay ka no ti mangipapilit. Agas iti pa nang ipapilit yo kanya. Gidi. Ay, sa'yo managasta, ang isumala mangibaga. Isukit at mangipapilit. Itad mi mat ataan na nga ron. Kaya iso pakaragsakan na. Nga pakaragsakan mi mat. Lorna, ulitek. Ha? Nga kastan tumatibaga, ni tatang mukeng ka. Hamo ko mga pag-imunan ti kaye mo. Ti kaye mo nga imbilang mimeten nga pudnong anak mi. Nga nasa sudag pa hinisuna. Ngimiti siya. Gabot ayat at yung matibagim kada kami. Sige nang. Pasensya kayo no'y masadagak man kada kayo. Sorry. Nagraduar kami ngagpadpada maron name kaniya Gina. Iti salutsuda kang kwana. Gina? Oh, gayam, friend. Anat ninaramid mo? Di ba ato ti bagsak mo? Ato na ulit-ulit ang subject mo? Nimit, friend. Di mo kandi kayat nga graduar mo ten? Takastat salutsud mo? Salsalutsudak lang. Among, Jack, kumakayat. Iti agatap ang Ape, kayat mo nga maudi ka graduar kasta? Salsalutsudak lang no anyat inaramid mo. Hanggang ibag nga kayat ko nga mamuod-udi ka nga graduar. Kat siyempre, inaramat ko ti kwarta. Kinartaan na kiti profession. Uwin, naserbi na ko mati kwarta. Kahit kumaten ti makapag-graduar. Diya kahit ipaudi ka ka. Nangalam ti kwarta. Siyempre, impapilit na tatang kinanang mo. Pinapudno na, mabainak pa iunayin. Tati kayat na kit tatang kinanang mo tin, iti awag ko kadakwada. Gura ka, madigayam. Papakin mama, ti awag ko kadakwada. Mabainak launay kin ka. Tama nga na pagarup mo nga papausak. Agradwarak na ten. Kadawan ti pagdanakam. Tanay ibagan tatang kininanang. Una ni papang kinimamang. Nga siyak tun ti pangitadanda nga mang-manage iti negosyo da. Katsak ngay. Tiyak mo na mo. Siyak mo ti pagibagbagaan da. Saan ako nga nagsaupay mano? Nagraduar kami. Kat nagpaala kami. Kat kasdiya manong anad nga isut ipanagkalda ng iti siya. Ta iso nga rod ni Gina tumas asidig kadakwada nga agsabat kadag iti bisita. Mistake ko no apay amin nga sla. Siyak bilat mangin adayo ti bagik. Ay, diya ka mo? Basta diya ka mo?
Kaya nagpaiso manunemi ni Gina, iti nangitalkandan manunemi tinegosyo da tatang kaninana. Kat siya manunemi nagsapulak ti trabaho. Kaniti may isang aldaw manunemi si magpedak dito balay, binukkawan na kasigod ni tatang. Wain manong, pinukkawan na adin nilagan. Lorna! Tang, imbag ta din tangkan. Nakatoy, masadag ka. Tang, apay kastoy matete nagbalinam. Ha? Hindi baka yung nagbalinak. Among matentek takaw. Takaw? Nagtakaw? Among tinaktakaw ko adda saan nga na ibangko ni nanang mo hindi lawas na. Kat nabati dito'y balay. Ita kumapay lang, bigat, iti pa nang ibangko nang amaumatan. Sa nga gasot nga ribo pisos na yay. Nangipanam. Tatang, siyak pa hindi nagbaling nga takis dito yung balay. Tas isunong kong mga rod. Nabayagan nga sagad di mawat ti kwarta ka na kami. Ininto ta, kasabulom ko mati kwartahan. Pangalalam ko mati kwartahan, gusto sem ti pa nagsusuro mga nagsapul iti trabaho, no sa mga tinakaw. Nayon talag, dahil ornong ko, iti kinainot ko, kanagin itadyo kanyak. Saan na ka man nanakaw, datang? Saan na ka man nanakaw? Huwag sa bali nga mananakaw ito na ito yung malain no saan nga ni Gina. Sumarni ka! Pagbalin ng pahen? Ni Gina nagtatakaw? Oh no. Isut ibagam? Tapno ni kasta kat isut kagurami? Kat pagtalawan mi? Hoy! At dapay din nga sikat pagtalawan mi. Talaw ka. Ikay rupada di kita rawatin. Kitpungan ako nito. Saan da ka sa pulad? Basta awan mi. Sika nga budnong anak mi. Sika beti mangyad adayo, tibagina. Tirik na nakada kami. Kaya nga naganakan ka. Nga kami beti takawam. Di ka ko madumawat. Agas na raraminan ni Gina. Nga dumawat. Ibaga na kayat na. Kitsika. Sabo nga, saan ka dumawdawat. Manipulidad na kabila elementarya. No sa aming papilitan. Awanin kwartam. Huli dadta ka ti high school. Dakam ti mga tid ka kasang ka dumawdawat. Gapot na nagbaling ka sa ugalik, papa. Nanang, tatang. No adda, sa anak das ka nga dumawat. Gapot amok, nga ilalain tibungan ti sakripisyo nga naganakan niya. Kahit no siya, ti babasulin yung nagtakaw. Kahit no papanawan dak, kinidait yung kamalay. Awan ti maramidak. No nagtutuloy man nga, alilawon na kayo ni Gina. O makitam? Pagbali ng pailang isot, alilaw? Huh, itamat lang. Ora mismo, alam na kita arwatem, kit pumano ka sa itong lugar, kit saan na ka nakahit pa nga makita. Ora itadamit ni Gina, nga pudpuddo nga talagang na siya nga anak. Huh, baglakid din tadda isuna. Baglakid din, tano awan ko maisuna, hindi awan kami ti anak, gamutan may sakabat nga tagas nga anak. Manong nemi, hindi marupot kung kita rawati. Tanda ako niti, ruangan, hindi ko mamakam ni Gina kanya. Friend, di na kawawagan ti friend. Ala, kung naktupay nga mingkat, nga siya ti pabasulem, no apay kasta di gina naganakken ka. Kunak man gaming kang kaidi nga, agtalawakon. Yung si kamit lati, nangigawid kanyak. Saan ka nga po doon nga kay Gina?
alilaw ka. Kaputan na alilaw mo, di kitinagannak kaniya. Sabi ko ma, tagbalinto ka na siya at tibiyak mo. Di may bagak. Saan mo ko mga baybayan niya kitinagannak kaniya? Manong nemi nagturong iti probinsya nga ayan dalula. Pinararakop ko ni Lulak ng isang sangit at si kantumit ngamin na po. Tasak ka nita kimbasol Lula. Inyada yung tibagim kadakwada. Alawan no dito tibasol ko. Naladaw ka ni initakain ko kumamat nga sublian nga yes nagtirik na unurik na ada kaniya. Saan nga nagbali tirik na kadatatang kininanang? Nga may sudat nagbali yung ididimteng ni Gina itipiyagda. Tala amirisam nga na yung bagti amin. No si kakumamad natatang kinanang mo ket adamay sa nga anak nga ored handa kapin ano ket isot nang yasideg tirik na nakadakwada nga ad-adda nga nakarkarinyo nga mitisika. Unawang pagit karinyo ma. Panagkunak Lula na alilaw datatang kininanang. Iti kasi diyan nga inararamid ni Gina kadakwada. Nga isot agdeman nga ay-aywan na ina. Nga wang kanyak tikas ta karakter. Nga isugayam ti kay-ayo da. Nga panagkunak at nalilaw da. Nga talaga nga nalilaw da ah. Agad dumteng to, tigundaway nga maamiris, dagiti naganak kang ka, tidakkel abidot da. Iso nga ti aramide mapok. Yata nga nakarituar ka maternity college. Yubram, deta kursom, agtrabaho ka. Kasta nga ro tinaramid ko manong. At dagiti gundaway nga kahit ko kumamit ti makidamag. Noan niya itan ti damag. Iti ayan datatang kinanang ken ti best friend ko nga nagbalin nga worst enemy manong. Diyan mo nosto nga worst enemy. Uno siyak lang nga ta, ti maalalilaw. Siyak nga ta tinaalilaw. Uno dagiti naganak kanyak, tinaalilaw. Ket tigayem ko nga dati ti alilaw. Manong nemi, duwa nga tawen ko nga nagtrabaho aging ka nga nag-apply iti abroad. Iti abroad, manong nemi, dito'y nga namamok ni Carlo. Agkatrabahuan kami manong. Kadgabota, kahit ko ti saan nga bastag may mesa. Insingad ni Carlo ti bagina, kahit nagsingad matirik na kang kuwana. Umanay ni Carlo, manong nemi nga pangibagbagaak, nuan yaman na kiti adda itirik na. Pangis-istorya ak kang kuwana ti amin. Inistorya kay ni Carlo manong. Kat kang kuwana ti opinyon na. Naalilaw na kiti parents mo ko na yun. Kapag nalaing naman nangalilaw, tigayim mo. Sa bagay, manong nemi, nadloko idin, nadakang pala tinulentariya. Nakarinyo kanya, nang runan o adakasta nga kidawon na. Kaya orin na sa anak betidi nga karinyoen. No talagang kasapulan na itid ko. Nga kasta't inarabid na kadatatang kininanang. Alawin, adamat basol ko. Saan kong inyad adda, ngayon signad tiriknak. Kadagiti parents ko, edidimteng ni Gina, kada kami. Nagrayo ni Carlo kanyak, manunemi kingkang inaklon ko. 6 years manunemi. Nasaan ka nagbakasyon. Ngayon manta komunikasyon mi kini Lola. Napigsamot pa lang ni Lola manong. Dot big bilib ken kuana. Di pulos kami nagbisbisyo. Kaya na talagang tagtagiban na salunat na.
No anat maiparit saan nga ipapaunag. Pasensya kayo lola. No italangag bakasyon na. Kita si kamadlat na ko na po nga idardat sumuntin ng nga tawan. At syempre, iya mamugtong ka na kayo nagbaling nga kaingungot ko. Kataktak ko na ko titong palbiyan. Sabi ko maapok, tas saan ka nagbidot. Saan nagbid siguro nagbidot nga ang bili ni Carlo? Lola, intun ka ano nga rod, nga addakan dito eh. Adda kayong kunak. Tagkuyog kami kini Carlo. Apa nga, isakti pag ngayam amuam. Apa nga saan mo ngayam amu na giti naganak ka. Kumusta na? Kumusta na? Ano damagin? Tinaudi nga damag ko iya. Kaya nagbalinan nga bedridden, datatang kinanang mo. Anya? Katubig naman pa eh. Da kayo lola, di kayo pagbalin ng bedridden, sudakit din? Da mo. No, anyat impakpakan na dyan nga Gina, kadakwada. Ni Gina nga eh. Tsaka mo no kasaritak ni manang mga bilen, nga anak ko. Tsaka mo no pudpud no dyan bagbagaan mo no saan. Madlaw ko ba't nga sila tay salsalek ni Iban na ni Gina. Uno mabuteng laeng nga gipulong, kunak kumata no kasta nga saludsudik ni may pagkip ni Gina, agbubuteng nga sumungsungbat ni Belen. Manong Nemi, kinidaw ko kini Carlo. Nga sakbay nga papang kami sa diayan ni Lula, kayat ko, nga itibalay mi, itayan datatang, ito muna nga sangpetan mi. Nag-check-in kami ti hotel, di makadaron kami, Manong Nemi, nga dito ng kabil mi, di bigahay mi. Ang kampanya nagkasal kini Carlo, Manong Nemi, ngayon na ulit-ulit idin, nga naitad ko, iti kinabirhen ko kinkuan. Kalpasan na, Manong Nemi. Nangarkila kami, Manong. Iti taxi nga nagluganan mi. Nga napaniti mismo nga balay mi. Saka mo, tanakat ato ti tao, Manong Nemi, ti balay. Basar din ko ti taxi, Manong Nemi, ti balay, daan ti Esther. Dem saga, excuse me, mabiglayan, Carlo. Hindi matrasin na Manong Nemi ni Auntie. Ay! Lorna! Auntie Esther. Hinap na pa na mong balasan ko. Eh, susapo ya. Ni ay ni oy. O balat damag mikan ka. Eh, nakabimbinas ka nga. Kabalbalor tarwadam. Nagkapaplas lang ka lang nagbalik bayan. Kasta nga peso, Auntie. Inam nga taon ng trabaho ko temprod. Apay, kasala tao dito balay. Anang adot tao kat no ko. Andaman sama nin ti patsation da. Ano siya kay Diyos away? Naka-ado ti barkada ni Gina na best friend mo. Mo man. Ado man tagipulpulong kada kiti pulis sagam. Sila kakadwadan sama di kiti pulis. Kumusta matanda tatang kininanang? Ito 2 taon itang saan ko makikita ida. Tatulog ti balay. Tsaka mo man. Kapag hindi mo, hindi kami lang makapan nito unang ti balay nga mangkita kadakwadaan di. Eh nakasano makapang kang. Nakatangtang sit na tanga Gina. Tsaka mo nalugin sa akin hindi kinegosyo. Agsab-sabo na dyan nga Gina. Sigurado kay Auntie Poin. Ngayon no, at nagipulong, tsaka mo, may nagitipulis ang takban mo, kodoadan sa nagitipulis. Siya, tumawag itipulis nanti. Takto nga parid ko ida.
kinasaritak ni Carlo Manong Nemi. Mabaling nga di pulis nga kayem ko ti kontake. Wala nga mo sana nga direksyon. Nga dito iti pagdiyotyan na. Mabaling naman kasarita na iti kakadwa nga pulis nga destino ito nga lugar. Alaman, hindi pa nagkuna kami kat kakadwa na iti pulis dito. Babayan ti tulong ni Carlo Manong Nemi nakigtot. Dagiti na salamaan da nga da itunik ti compound ti balay kan ti balay. E da grade di ti policeman. Uy, mano. Gusto di ko na ni ta Auntie Esther. Mandama ti patsesyon. Hindi makitak ni Gina Manong Nemi kalpasan nga napusasan. Gina? Oh! Oy! Ha? Oy! Nandun ba ka kayo? Na kayo pulis ah. Latili na kami ang makaruwar kam tumitlaeng. Kwarta lang ang tikatapatyo. Sa mga pagpapadaan amin na pulis, Gina. Oy! Di na ka di malasin. Gabuti kinahay mo. Sure ka. Gusto malasin ka. Lorna? Ayop ka. Ano't inaramid mo? Kadagit na kanak kanya. Ano't inaramid mo itinegosyo. Intaligdakin ka. Nakalis doon ngayon nga ang lilaw na iti parents mo. Saan ka ba sila karinyo kanakwana? Nasaan mo nga maaramid nga karinyo? Mamati naman. Hindi maipanaw dan Manong Nemi di kiti Durgista. Nakawarwar at ibalay Manong Nemi. Din sa pulik di kiti naganak kanya. Itatang timo na nga nakita na nakatugaw iti wheelchair Manong Nemi. Nakakutkutom. Tatang. Tatang. Sino ka? Rakay ka kanila ko na yun? Una pati na kayo? In-injection ng iti legal drug? Bueno, ada ipakpakanda kada kayo tapno inot kayo nga matay. Ano't inaramid siya kini Gina? Iso ka din nainagan, di kiti sa dikwa nga para kanya. Nga namatay kayo, kaya isuntag-tag ikwa. Lorna. Lorna, anak. Si Mangpet ka. Nabayagdakan ngor orayan kininanang mo. Sa dinutayan ni nanang ada iti unek ti silid na kaeda. Saan ka makabagon. Gakamo no anya ti pakpakandakin ko na. Diyos ko. Carlo. Lona, mahayap ka ti ambulansya, please. Asikaso ta, karigin ni doktor, nagitinagan na kanya. Sige, itamat lang. Pinanawak Manong Nemi ni tatang, iti ayan na nga nakatugaw ti wheelchair, si Brekak, iti baga na nga silad, gaya ni nanang. Danadanon ko dito yung Manong Nemi nga. Private nurse. Sikat mga sasikaso ti inat. When ma'am, siya ti susuldan ni Ma'am Gina. Ano ti kasasad na? Ma'am,
Alam, ma'am, diyan kahit may ramraman, nanitiket mo sa ma'am, no sanak pag nagtungpal ka ni Ma'am Gina, isa man tagbaling ang dakis. Nanitiket mo sa sa balit ipakpakad na kadakwada. Inutan na papatahin na ginaganakin ka. Yung magtadimtang kan, ma'am. Ang magti-istorya at ipakasalitaan di biyagyo. Sakbay nga simbre ka nagtrabaho dito eh. Nga sika nga po nung anak kat isakat na padisi. Sorry, ma'am. Mawatan ka. Dandaitan ti ambulansya. Kahit ko nga mataming dagiti nag-anakan niya. Barbaring makalasad na pa. Nanang di kay ka din makalasin. Nanang, ada akon nga pudnong anak yo. Nga makipatpatag ka na kayo. Nanang, nanyaman na kita nagkurkurangak. Nga pamati yung nga nagkurangak ka na kayo. Kakawarindak. Nga mamuti Diyos na nang isang kabasit ka pa ng gurak ka na kayo nga tsak inaramin. Di kay kayat nga gurahan na kayo kinitatang. Kabuti patpatig kayo. Tiyan mo kakit na talagang tiga sa sadyo. Gabutan na, mga sikaso ka na kayo. Nga isumatin tinagbalinga, paborito yung anak. Kapag kami nakal-aristo kayo nga naanlilaw. Nga nakadiimpakan ka na kayo ni Gina. Isot ka po na nga alisto kayo nga naanlilaw. Anang sampa nga nadadaw ti amin. Kaya't ko ngagpahot pa hindi biyag yung kinitatang ko. Kaya't ko nga nanyaman ti nagkurkuranga ka na kayo kahit ko asulnitan. Kaya't kumet nga masulnitan ti nakil nga nagkurangan nyo kanyak nga anak nyo. Kasta manong nemi ti dialogue ko nga nangarakop kaninana. Ipagpintasan na manong nemi babaen ti panagtinulong mi kini Carlo ket napasubli mi ti dati nga salun at datatang kaninanan. Naagapan mi. Tanunadla daw la kumama nun nemi nga namuha mi ti amin. Baka bangkay nga nasangpitan mi kuman dekid naganak kanya. Oen manong nemi adu dekid nagbasulan ni Gina itilinteg. Tanadagsen manong ti droga. Sa kasjay pa'y manong nemi timbaga. Nga intsak lang ko, edi inop na pa ng papatay na kumakadagin na ganak kami. Iso nga, nagbaling ang life sentence, manong nemi iti sentensya na. Naslaw mo matibibiyang, dagin na ganak kang kuwana, kang kakapsat na, iti may panggap kang kuwana. Kunada akit gungkunana. Dito kami matlayang manong nemi sidong datatang kininanang nakindig iti tagasawa kami kini Carlo. Nakastaon iti panagpakpakawan datatang kinanang kaniyak. Gabatan nugutundan nga naalilaw da. Nga ikarkarikadan da manong nemi kasulnitan da kita nagkurangan da kanyak babaen tinapasnek na impapuswang kat napudno nga panangasikaso da kadagiti talo nga apu ko da nga anak mi kani Carlo. Awanan din negosyo da manong nemi tinaming pinsanen nga nabrok. Kahit awan ti sawali nga arami din itanda tatang kininanang no di mga sikaso kadagiti apu ko da kadda kamin iti asawak iti nang ipot-apan ti negosyo na iso itating kam asikasuin. Sakbay ti pandemic manong nemi impulangan dedi lula iti pulot na ang biyag.
na tayo titawin na iting manong naming 102. Dahito'y manong naming ti pagkasalita, kaya manaklaon na iti anos mo nang ibasa kit sapi kumat at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagi di patak kadimngeg, more power to your program manong and God bless. Tuyag yaman nga pagaya mo, Lorna.